ng Gasol! Welcome back sa ating YouTube channel, and the channel is Come Back With Me, and this is your Queen, Super Kalan Kween. Ganda mga kagasol! And mega love shout out sa inyo dyan mga kagasol, and namiss ko kayo. One of these days, sobrang busy, and you know mga kagasol, wala akong day off. Kaya itong lola mo, sobrang haggard mga kagasol because of the holiday season. So yung Christmas season and also this yung New Year season mga kagasol. Kaya ayun. And busy, and hindi ko talaga siya na bigyan ng ngayon mga kagasol na chance na ma-unbox ang ating regalo mga kagasol sa atin. And medyo paus-paus pa yung boses ko. And so we're back mga kagasol, yun na recently, and the last month, and hindi ko talaga siya nagawa ng content or itong i-unbox natin mga kagasol yung mga gifts natin na na-receive during Christmas Day and also ngayong New Year mga kagasol, kasi nga diba nagkasakit ako, and ayun, di ko talaga siya magawan, and this time is gagawin ko na talaga siya mga kagasol ang ating unboxing mga kagasol. So but first of all mga kagasol, happy New Year! So welcome to the year of 2022. It's the year of the water tiger mga kagasol, and the color of the year is the very pretty sunshine. It's a mix of color of blue and violet mga kagasol, and hopefully this year is become a very successful and very prosperous year mga kagasol, diba? Ipapray lang natin siya, and sana maka-avoid din tayo sa mga typhoons and sa mga na-experience natin mga kagasol for the past 2 years because of this pandemic. So ayun mga kagasol, hopefully lang talaga. And today mga kagasol is where we're going to unbox our gifts or our regalo mga kagasol during the Christmas Day, exchange gifts, and also giving of gifts mga kagasol. So giving up gifts, mga regalo, at ang pagbuksan nato kung sabay ka ng itsura at sabay ilang ipanghatag na regalo. So but first of all, thank you so much sa mga nagbigay ng regalo at sa ating mga kagasol, sa ating exchange gifts, and also sa ating napanalunan ng mga prizes mas day mga kagasol no last December 20 I think, and nagpalaro kami doon sa mga kagasol. And so mga kagasol, without further ado, let's do our unboxing na mga kagasol. First, ating bubuksan mga kagasol itong exchange gifts. Yung wishlist ko talaga mga kagasol ito. Pero di talaga siya na yung wishlist ko kasi nahirapan daw siya magtingnan kung anong wishlist ko kasi daw sobrang hirap daw. So, tingnan natin ito ating i-box. So, walang gunting siya mga kagasol. So, ating keyboard na to. Ikito na to. Nice. Joke lang. So, tingnan natin kung anong wishlist. Kasi yung daming nilagay ko doon siguro nahirapan talaga siya nito. Pero nakabunot ito si Kuya Kirk. So, bubuksan natin siya. So, ito na. So, here we go mga kaso. Bubuksan na natin ang ating first na gift. Ano kayo naman ito? Ito, ablihan ba kung sa isoda? Grabe magkadako-upuan. Laki ng lagayan mo. So, ano po lagayan mo? Ano kaya laman ito mo? So, here we go! Uy, saan? Panty! Ay, ang ganda! Diba? Pero actually, wala talaga siya sa wishlist ko. Siguro nahirapan talaga siya mangita sa akong wishlist ba. So, yung tag sa ni panty. Hindi pala tibak. No, hindi tibak mga. So, boxer brief pala siya. Ayan.
1, 2, 3, 4. So, 4 siya mga kagasol na boxer briefs. So, thank you so much, Kuya Kirk, for the gifts. Mahirapan ka talaga namili, no? So, ayan. Pero in fairness, kasi maganda ang tela niya, kasi ang ano niya mga kagasol is bench. So, worth 200 lang naman ang ano, ang budget talaga sa exchange gifts, pero more than 200 ni kay mahal yung bench dye mga kagasol. So next is ito. Wow, bongga ng pagkabalot niya. And so ang nagbigay naman ito mga kagasol is ang our beloved department head, si Ma'am CJ Arbon. So tingnan. Grabe, balot na balot siya sa ano mga kagasol. Sa tape. Ayaw magpabukas. So, here we go. Ayan, mabilis na pala siya mga kagasol. Ano kaya ito? Nasira na packaging dye. Wow! Thank you so much, Mom CJ, for the gift. I really appreciate it. Oh, ano ito? Damit ang pala. Wow! Ano ito mga? Parang ano, Hawaiian short like this. Pang Hawaiian something. Actually, ito talaga isuot mga kusol. And di ko na siya nabuksan. Kaya, wala. So, ang ganda pala natin. Ang ano ng tela niya mga kusol. Ang soft. Hindi pa. So, ayan na mga kusol. So, nabuksan na natin ang ating pangalawang Christmas gifts. Thank you so much, Ma'am CJ Arbon. Ano kaya sunod na gift mga kusol? Sana mayroong cellphone. Assuming ka, girl. So, actually, wala talaga siyang balot. So, ganito lang talaga siya. Bubuksan na lang natin siya mga kusol kung ano talaga siya. Anong gift na to? So, ayun siya. Bubuksan na natin siya mga gusto. Yun na. Wow! Thank you! Ano to? Sira. Ay. Ano to siya? Wow! Tripod. Thank you so much. Meron na akong panggamit sa equipment sa pag-vlog mga kagasol. Ayan o. Ayun. Tripod siya mga kagasol. Gamit siya para hindi na akong magkamay-kamay. Bakit gusto? Magkamay-kamay kay mangalay matong kamot. So, kailangan natin ng tripod or ating yung rotating na ano mga kagasol para dito ako maghirap-hirap na mag-ano mga kagasol. Like that. Wow, ganda siya. Well, thank you so much. Abi na akong cellphone. Magka-cellphone na punta ko. Ka-assuming, girl. Assuming makagkasol. So, ayun, diba? Meron na tayong tripod, mga kagasol. Diba, napaka-soft niya. Ayun, abi dyan na akong cellphone. Assuming kayo ko. So, thank you so much dahil sa naghatag ato. Nasunod na itong unbox, mga kagasol. Sa maning murag lagay, maning sapatos ba? Kay baw, nakuha niya sa isod, ani ba? So, on our next na i-unbox ng mga gusto is ang ating last na gift. So, pang-apat siya mga gusto. Maglagay niyo siya sa ano mga gusto, sapatos. Ito na mga gusto. Tandararandandan! Wala kang jowa! Wala kang jowa! So, yun ang mga kagasol. Ito na. Ito totoo na talaga to. Ito na. Tada! Wow! Thank you. So, ano siya? O, diba? So, ayun. Tama talaga, sapatos talaga siya mga kagasol. Pero murag mumurahin, murag siyang sapatos. Awa, humuk-humuk ba? Murag nas baklar. I-joke lang. Pero thank you so much. Kay na-appreciate man ako. Bisa ko. Kay wajok ko yung sapatos.
Itik, manggad ko dun sapatos. Di ko hilig sapatos. Pero thank you so much sa naghatag. Wag naram na sa kwan. Uy, nasa 300 plus rin ka. Yatay ko rin ko shoe. 50. So thank you guys so much sa sa gift. Minsan og ka ng kuan. So gumukumok ni baga sapatos. So thank you so much kaayo talaga sa mga naghatag og gifts. It's much more to give than to receive mga kasol. So nag-give man po sa ako sa kanila during Christmas Day, nag-exchange gift kami during Christmas party, and also the Christmas gift noong December 20 mga kasol. Mga first na gift sa mga gusto akong i-unbox. And so we're back mga kasol, and ayun, tapos na tayo sa ating pag-unbox ng ating mga gifts, mga exchange gifts, Christmas gift mga kasol. Ito siya. Tadan! Ang ating sapatos na gikan sa baklara. Tapos kahit panabinan ng silicone. Tapos tibak. Tapos short. Diba mga kagasol? Labi na akong damit sa kabado. Ipares mo sa damit bang kulay-kulay nga. Color ablayer bang ng Pantone bang blue nga pagka-violet na. So ayun, thank you so much mga nagbigay ng gifts. And sa mga hindi pa nagbigay, baka naman, habol pa. Joke lang yung mga kasal na. And so we're back mga kasal. And so this pandemic, we taught us that also mga kagasol to value all the things around our surrounding, and also to appreciate what we have right now mga kagasol, because it is the essence of being about care and concern to our community as well mga kagasol. Let's show love and support to one another mga kagasol as we face this pandemic right now, and to continue our dreams and to fulfill our ambitions in life. Gifts are just material things that can't be lost, but love is the thing. It's not a thing mga kagasol. Love is the most powerful weapon mga kagasol. And today we taught us about the pandemic, that we should value all the things and appreciate even if it is small or big. That most important thing is that we give love and support to one another, and to face this pandemic with success and determination for us to be able to grow and foster. And thank you so much sa mga nagbigay ng gifts, and sa mga walang sumusuporta sa akin mga gasol na pagla-like sa aking mga video and pagko-comment and pag-share sa aking mga vlogs. Thank you so much, and I've reached another milestone of my career. Today it's already January 4, 2022, so it's already 2022 na mga kagasol. Thank you so much. And we're done sa mag-edisyon ng ating vlog mga kagasol, and I'm your queen sa Kalan Kween. Nagawan sa'yo ng kasibihan. Pag may sawa ka na, wag ka na umapple, say bye! Bye mga kagasol, and see you in my next vlog. Bye-bye! Ay, may nakalimutan. Shout out pala kay Jonard Marabelis, Bisaya. Shout out to Kuya Judge Vlogs, Louie Vlogs, and Ate Shek Galanta Channel, and Joshua Dolia Garcia, and so many more na mga vloggers na nag-help sa akin. And especially to my CC, John Marzon and Zero Vlogs. Thank you so much for helping me and giving me some content like that, and also I will give back to you. And thank you so much for being here for me, and hopefully we reach our success, and hopefully our sacrifices and our eye bags are already paid off. So thank you so much. Bye bye.